Hello everyone! Welcome sa Lutong Pinay. And today, we're going to make homemade beef sisig. So, ito yung mga ingredients na kailangan natin. Onions, ground beef, soy sauce, butter, chopped chili, mayonnaise, nor liquid seasoning, and black pepper. So, simulan na natin. So, sa isang cooking pot, ilalagay natin ang butter. And hahayaan natin siyang matunaw. So guys, once na natunaw na yung butter, ilalagay na natin tong ground pork beef. So, ang gamit ko dito is 85% na meat and 12% fat. So, aantayin lang natin siya na mag-golden brown. So, once na nag-golden brown na siya, okay na yun. So, ayan. Antayin na lang natin na mag-golden brown yung ground beef. So, ito na siya. Kung mapapansin niyo, lumabas na yung fat niya. So, kapag ganito, pag ganito na itsura niya, ilalagay niyo na yung onion. Ang gamit ko ditong onion is yung white onion. Pero yung iba ang ginagamit dito is red onion. Pero mas okay pa rin yung white onion. So next, isusunod na yung black ground pepper. So, ang gamit ko dito is 1/4 teaspoon. Para talagang lasang-lasa yung pepper. So, igigisa nyo lang siya right about for 2 minutes. So, after 2 minutes, ito na siya. Ayan. So, isusunod naman natin yung nor liquid seasoning. Ang kinagandaan dito sa nor liquid seasoning is siya yung nagbibigay lasa dito sa sisig natin. Pero may iba, ang gamit nila is soy sauce. So, 1 tablespoon of or 2 tablespoon. So, depende sa panlasa ninyo. And isusunod naman natin yung soy sauce. Itong soy sauce is half teaspoon lang. Para lang mabigyan lang siya ng kulay o ng konting panlasa sa ating sisig.
ko na siya. And yung Nor liquid seasoning, meron siyang aroma na talagang gusto ko. So, talagang bagay na bagay siya sa lahat ng mga lutuin. Especially yung sisig. So, ayan. Igigisa lang natin siya ng like another 1 minute para masigurado natin na yung sibuyas is luto na. So, after 1 minute, ayan na siya. So, ilalagay na natin itong chili pepper. So, yung chili, depende kung ano or gaano kaanghang yung gusto niyo. So, ako, konting sili lang ko. So, ayoko kasi na masyadong maanghang. So, okay na siya. Pwede na natin siyang i-review. Guys, ito na yung ating beef sisig. So, last na gagawin natin is i-mix natin itong mayo. So, ang gamit ko ditong brand is yung Hellmann's Extra Creamy Mayonnaise. So, masarap siya and super creamy. So, kaya ang ilalagay ko lang is 1 teaspoon kasi sobrang creamy niya. So, ito. So, i-mix nyo lang siya. Or, depende sa inyo kung gaano karami na mayonnaise ang ilalagay ninyo. Or, depende sa brand na gagamitin nyo. So, since ako, ang gamit ko is Hellmann's. So super creamy siya. Kaya, ang ilalagay ko lang is 1 teaspoon lang na mayo. And, kapag sobrang dami kasi ng mayo, nakakaumay. Kaya, much better na konti lang. Para hindi kayo agad maumay. So, hello guys! So, ito na ang ating homemade beef sisig. So, masarap din siyang partneran ng sunny side up egg. So, for more videos and more recipes, just comment below and don't forget to subscribe. And thank you for watching. Ito na ang ating homemade beef sisig.